Magandang umaga po sa ating lahat. So ang lahat po ng nasa labas ay inaanyayahang pumasok na. Pwede pong dito po tayo sa unahan para po magandang tignan at hindi bungi-bungi. Yan, marami pong salamat. So magandang umaga po. Welcome po sa ating pananambahan sa umagang ito. Alam ko po na ang puso natin nag-uumapaw sa pagpupuri sa Panginoon. Yan. So, pagpapasimula po tayo sa pagbasa ng salita ng Diyos. Yan. So, nandiyan na po sa screen. Awit 138, sabi pong ganun dito, panalangin ng pagpapasalamat. Yahweh, ako'y buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng ibang Diyos, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo, ayuyukod at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong ay lumakas agad ako. Dahilan sa pangako mong narinig ng mga hari, pupurihin ka ng lahat at ika'y ipagbubunyi. Ang lahat ng ginawa mo ay kanilang aawitin at ang kadakilaan mo ay kanilang sasambitin. Kung ang Diyos mang si Yahweh ay dakila at mataas, hindi niya nililimot ang aba at mahihirap. Kumubli may kita niya ang hambog at ang pasikat. Kahit ako'y nagdaranas ng maraming suliranin, ako'y walang agam-agam panatag ang iyong piling. Nahahandang harapin mo mapupusokong kaaway, ligtas ako sa piling mo, lakas na iyong taglay. O Diyos, mga pangako mo'y tinutupad mo ng lahat. Ang dahilan nito, Yahweh, ang pag-ibig mo'y di kukupas. At ang mga sinimulang gagawin mo'y magaganap. Purihin po at palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Where can we hide?
gabanan ito nakasama natin ang Espiritu ng Diyos. Hallelujah. We are all here in this morning dahil sa grace ng Diyos. Kundi dahil sa grace niya, matagal na tayong wala. Ganon kabuti ang Diyos, ganon kanya kamahal. Kasi umagang ito, patuloy natin siyang pupurihin, patuloy natin siyang sasambahin. Hallelujah, Jesus. Yeah.
justice and praise become my embrace to love you from the end. Sing one more time. Amen. Hallelujah. Praise God. Ngayong umaga, ito ay first week of the month. Tayo po ay darako sa Holy Communion. Ang Holy Communion po ay ito ay itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat laging gagawin. Kaya tayo mayroong Holy Communion dahil po nagse-celebrate po tayo. Why? Ang pag-take ng communion, hindi po tayo nalulungkot. It is a celebration. Because of victory of Jesus. Pinagtagumpay niya ni Jesus. Nagtagumpay siya doon sa krus ng Kalbaryo para sa ating kaligtasan. Kaya hindi dapat tayo malungkot. At ito po ay pag-alaala natin sa katawan at dugo ni Kristo na yung dugo niya ay nabubo doon sa krus ng Kalbaryo. At bago siya pinako sa krus, ang kanyang katawan ay nabugbog. Nagkaroon ng maraming latay. Kaya mayroon po tayong communion. It is a remembrance, pag-alaala sa kabutihan na ginawa ng Diyos. Hindi lang po ito pag-alaala, kundi ito'y nagpapakita sa atin at ipinadama sa atin ng Diyos ang kanyang irresistible love. Ipiniglaban niya tayo doon sa krus ng Kalbaryo hanggang kamatayan. Kaya mayroon tayong salvation. At tayo ngayon ay napabilang sa paghahari ng Diyos. Kaya mayroon tayong communion. Kaya sa umagang ito, pakidala na po dito yung ating mga... Okay po, tayo po yung maghintayan.
Tayo muna ay manalangin. Father God, narito po kami upang tuparin ang iyong utos, Panginoon, upang lagi naming alalahanin ang ginawa ng aming Panginoong Hesukristo doon sa krus ng Kalbaryo at i-celebrate po namin ito, Panginoon. Gagawin po namin ito, Panginoon, dahil ito ang kalooban mo, O Diyos. Salamat po, Panginoon, at dahil sa kagandahan loob mo sa walang, sa pag-ibig mong hindi nagmamali, yung irresistible love, yung pag-ibig mo na ipinaglaban mo kami, yung pag-ibig mong hindi kayang pigilan sa amin, Panginoon, narito po kami ngayon nakatayo sa iyong harapan, kundi dahil doon sa ginawa mo sa krus ng Kalbaryo, kundi dahil hindi ka namatay doon sa krus ng Kalbaryo, Lord, wala po kami sa oras na ito. Ang mundo ay gunaw na, Panginoon, dahil narito po kami, dahil ang biyaya mo, ang grasya mo, Panginoon, ay napakasagana at ito yung lumaganap sa buong mundo, Panginoon. Kaya sa oras nito, pinagdiriwang namin, Panginoon, ang iyong tagumpay doon sa krus ng Kalbaryo. Maraming pong salamat, Ama, sa iyong papuri, sa iyong parangal. In the mighty name of Jesus, pray. Amen. Sige, pwede na natin i-distribute. Pangi pong isa. Oh, the mysteries you cross the great divide, show your love for me as you hung upon the cross and spilled your blood for me.
nung gabi ang Panginoong Hesus bago siya pinagkanulo. Siya'y dumapot ng tinapay at pinagpira-piraso ito. At kanyang sinabi, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Matapos maghapunan, siya'y dumampot ng saro at kanyang sinabi, ang sarong ito ang pinagtibay ng aking dugo. Sapagkat tuwing kakain tayo at iinom sa sarong ito, ipinahahayag natin ang kamatayan ng ating Panginoon hanggang sa muli ng kanyang pagparito. Inumin. Yes, Lord. Hallelujah. Sige po, palagpakan natin si Lord. Yun the best na palakpak. Thank you, yes, Lord. Thank you, thank you for the cross. And now I love you, Jesus. You have won my heart. This is love. Yes, it is. This is love. We say thank you. Sabi po ng ating inawit, thank you, thank you, thank you Lord. So wala pong, kulang po ang ating buhay, kulang po ang ating pagsabi na salamat sa Diyos. Kung iisipin po natin ang ginawa niya, amen po. So marami pong salamat at yan. Okay, marami pong salamat ulit. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. At welcome po sa ating pananambahan sa umagang ito. Alam ko po na ba ay masaya or lahat masaya. Tingnan nga po natin ang ating mga nasa kanan at kaliwa. Meron ng bago? Na kayong nakita? Meron. So sabihin po natin sa ating tatlo lang ho ha, tatlong katabi, salamat dahil nandito ka. Uy, hindi kayo nasunod. Sinong sumunod? Yan, dyan pa lang ho. Makikita po ng Panginoon kung sinong sumusunod. So marami pong salamat. Welcome po sa pananambahan po natin sa umagang ito. Yung mga nasa likod, pakitaas nga ho ng kamay kung kayo. Yun, ang gaganda. Para may nakikita akong bago. So welcome sa ating lahat, mga nanay, mga tatay, wife, YA, KC, marami pong salamat. At ngayon po, lahat po tayo excited na sa pagbibigay sa Panginoon. Naniniwala po ako na tayo po ay laging excited sa pagbibigay sa gawain ng Panginoon. Amen po. At ang sabi po sa 2 Corinthians chapter 9 verse 8, liliit. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay. At higit pa sa inyong pangangailangan upang may magamit kayo sa pagkakawang gawa. Alam niyo po, napakabuti po ng Panginoon. Sino pong naniniwalang mabuti ang Diyos? Kasi po, siya po ang magbibigay. Siya po ang magpaprovide ng ating pagkakaloob para po tayo makapagkawang gawa. Amen ho. Kaya sabi nga po, wala pong ang buhay po natin talaga ay sa Panginoon lamang. Sabi nga po salita ng Diyos, apart from God, we can do nothing. Kung tayo po'y malayo sa Panginoon, wala po tayong magagawa. Kaya sa umaga pong ito, ang ating pong kaloob, ihandog po natin talaga ng
talaga pong kusang loob, may kagalakan, at tayo po ay sandaling manalangin para sa ating mga kaloob. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito, Father God, sinabi mo po sa iyong salita, ikaw po ang magbibigay sa amin, Panginoon, magkakaloob pa. Higit po sa aming pangailangan upang kami po ay may maibigay sa iyong gawain, Panginoon. Lord, dalangin po namin ang patuloy na pagpapala mo po sa bawat isa. Higit po sa lahat, ang pagpapala mo po sa tapat sa iyong mga salita. Marami pong salamat, Panginoon. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Sa gitna ng kaguluhan, at tinig mo ay sa templo mong banal, may bagong kagalakan. Ang tanging mananatili ay ang iyong sinabi. Sa kataas-taasan, ikaw pa rin. Makakaupo na po tayong lahat. Ang iba excited na talagang nag-uumapaw ang kanilang puso. Silence, please. So, medyo mahigpit ito si Ate Marande. Yan. So, bago po tayo makarinig ng salita ng Diyos, alam ko po na pagpasok pa lang ho natin dito, tayo po ay punong-puno na. Sino pong naniniwala na ang Diyos ay may ginagawa at may gagawin pa? Amen ho. Kahapon po ay share ko lang ho yung, ang ganda ng mensahe kahapon, yung Father's Heart. Alam niyo po, doon po sa, kung talaga pong ating uunawain kung ano po ang talagang damdamin ng Panginoon sa atin, talaga pong may iyak tayo. At nakita ko po doon na doon po sa Lucas, sa chapter, yung prodigal son, makita po natin doon kung gaano po ang Diyos, ganun kalaki ang kanyang puso, na in spite po na tayo nagkamali, in spite po tayo nagkukulang, and yet ang Lord po, dalawa pong kamay na tayo po ay tatanggapin. Amen ho. So marami pong salamat, sabi nga po ay, ang Panginoon po, ganun na lang ho, siya po ay giver, sabi po kanina sa binasa natin, 2 Corinthians, siya po ang magkakaloob para tayo magbigay. At ngayon naman po sa umaga pong ito, talagang damhin po natin yung mensahe ng Panginoon, huwag po nating sayangin ang ating oras, huwag po nating entertain ibang bagay at mag-focus lamang po tayo 45 minutes sa salita ng Diyos. Ah, 45, isang oras. So, minsan pa po, bago ko po tawagin ng ating pastor, tayo po'y tumayo at ibigay po natin ang the best sa palakpak, the best sa papuri sa Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, hallelujah. Salamat po, Panginoon. Salamat, aming Ama. Oh, glory, Daddy, Jesus. Abba, Father. Salamat, hallelujah. Sa kabutihan mo. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you. Praise the Lord. Good morning po. So, relax lang po kayo sa inyong iupuan. Huwag po kayo masyadong mag-hysterical. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating Amang nasa langit na nagbibigay sa atin ng kabutihan at pagpapala sa buhay. Tunay na ang Diyos po natin ay hindi po nagbabago kailanman. Siya po ang patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asa, kalakasan sa lahat ng panahon. At alam natin na ang Diyos po natin ay hindi po nagkukulang. Tama po ba? Sino pong nakakaranas na ang Diyos ay hindi nagkulang sa linggo pong ito? Amen. Sino pong nakakaranas na ang Diyos ay talagang malapit sa Kanya? Amen. So alam niyo po ang ating Panginoon kung bakit minsan kami po kasi sa mga na-open na po ngayon sa mga kapulisan at sa ating mga public officials at mga employees ang salita ng Panginoon.
At sila po talaga ay talagang desire na makinig ng salita ng Diyos. At nung Wednesday, galing po kami sa mga pulis at may mga squad na po kaming hinahawakan. So, dito kasi sa Santo Tomas, 14 squad. Samantalang sa Alaminos ay 5 squad lang. Kaya mas maraming kailangan ng pastor dito. At nagpapasalamat po ako sa Lord dahil dalawa po kami galing dito sa Christ the Living God, si Brother, si Pastor Santi at saka ako. Pastor Santi ang tawag ko sa kanya dahil Pastor Santi ang tawag sa kanya ng mga pulis. So, authority na yung nagsabi, ha? Kaya yun. So, purihin po ang Panginoon. At ang isa sa mga napag-aralan namin na pag nag-introduce ka, ito po yung magagamit nyo po. Pag nag-introduce kayo ng Word of God sa mga tao, ang i-share nyo sa kanila, yung inihanda ng Diyos Ama sa lahat ng tao. Huwag nyo kagad i-share si Jesus. Hello? Baka ma-misunderstand nyo, ma-misunderstand nyo ako, ha? Na, si Pastor pala, hindi na nag-share kay Jesus. Hindi po. Kasi mismo si Jesus, kung babasahin nyo ang Bible, mismo si Jesus, ang isinire niya sa mga alagad, hindi naman yung sarili niya eh. Ang isinire niya sa mga alagad ay ang kaharian ng Ama, yung Ama at ang inihanda ng Ama na kaharian para sa mga tao. Hindi niya sinishare yung sarili niya. Bakit? Kasi advance ang isip ni Jesus eh. Dahil alam ni Jesus, hindi siya tatanggapin kapag pangalan niya ang siyang ibabahagi niya. Kahit sa panahon ng mga Hudyo, hindi siya tinanggap. At even now, meron nga akong kwento, sabi, meron isang kaibigan nating Muslim at kaibigan pastor, magkaibigan po sila. So, matagal silang nagsama, at the same time, itong Muslim na to ang siyang driver at itong pastor na to ang siyang ang pasahero niya. At lagi hindi pinagdadrive niya. Sinishare ng pastor ngayon yung kaharian ng Panginoon, yung inihanda ng Ama sa mga tao, kung gaano kaganda, kung gaano mapapayapa. Hindi siya nagsishare about Jesus. Sinishare niya lang yung inihanda ng Ama. At sabi ngayon ng Muslim, ang sarap naman ng lugar na yan. Gusto kong makarating sa lugar na yan. Sabi ng pastor, gusto mo makarating? Ang alam mo ang daan kung sino? Si Jesus. Sabi ngayon ng Muslim, huwag muna Jesus. Kingdom muna. So ibig sabihin, pagdating kay Jesus, hindi siya tatanggapin ng mga Buddhists, ng mga Muslims, ng mga ibang mga reliyon. Hindi siya tatanggapin. Pag binahagi mo yung inihanda ng Ama sa langit para sa mga tao, ang mga tao, kahit ano pang reliyon niya, makikinig yan sa'yo. Kasi alam nila na ito pala yung inihanda ng Ama. Yan nga lang, pagdating sa daan, alam naman natin, sabi ni Jesus Christ, John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except by me, sabi ni Jesus. So si Jesus ang daan. Si Jesus ang pintuan para mapalapit tayo sa Tatay natin sa langit. Walang ibang tagapamagitan. Sabi nga ng Acts chapter 4 verse 12, walang ibang pangalang ibinigay ang Diyos para sa ikaliligtas ng lahat ng tao, kundi ang pangalan lamang ni Jesus. Si Jesus ang daan, si Jesus ang pintuan. Ang problem, lahat tayo nanatili sa pintuan. Lahat tayo nanatili doon sa daan. Wala isa man na gustong lumapit sa Tatay. Hello? Iyon ko kung naiintindihan niyo yung ibig ko sabihin. Walang lumalapit sa Tatay. Bakit sinasabing walang lumalapit sa Tatay? Kasi karamihan pa rin sa atin, hindi pa rin natin nakikilala ang Ama nating nasa langit. Hindi pa rin natin na-a-adapt. Pag sinabi pong napalapit ka na sa Tatay, syempre pag mapalapit ka sa Tatay, magiging kamukha mo yung Tatay, mag-a-adapt mo yung ugali ng Tatay, kasi napalapit ka eh. Tama, hindi. Pero kapag kahit nasa daan ka na, alam mo na si Jesus ang daan, pero kung hindi ka naman mapalapit sa Tatay, anong saysay noon? Si Jesus ginamit ng Ama para ang lahat ng tao ay muling makalapit sa Ama. Kasi dati nga, ang sitwasyon ng tao, malapit sa Ama. Ngunit nagkasala ang tao, napahiwalay sa Ama. Sa kaharian ng Diyos, tama po ba? Kaya ang Ama, inutusan niyang kaisa-isa niyang anak na sino? Si Jesus, para siyang tagapamagitan, para muling mabuksan, masira ang gap ng tao at ng Diyos. Tama? Makinig kayo maigay, masira ang gap ng tao at ng Diyos para mabuksan ang pintuan at lahat ng tao ay muling makapasok. Kailangan lang ang bawat tao makapasok na doon sa pintuan,
sikaping mapalapit sa Ama. Naunuhan po ba natin? Basahin niyo ang Bible. Ang lahat ng shiner ni Jesus Christ, ang lahat ng pinangaral ni Jesus Christ, wala siyang ibang hangad, kundi ang tao mapalapit sa Ama at sa kaharian ng Diyos. Si Jesus, kung titingnan niyo, ginamit lang si Jesus na tagapamagitan. Ginamit si Jesus para maligtas ang mga tao. Tapos na bang ginawa ni Jesus? Tapos na bang ginawa ni Jesus ang pagliligtas? Yes! Ulitin ko po, tapos na ba yung pagliligtas na ginawa ni Jesus? Yes! Kaya, pag ang ibinahagi mo sa mga tao, kaligtasan, hindi kayo magkakasundo. Ibahagi nyo sa mga tao ang kaligtasan, hindi kayo magkakasundo. Bakit? Kasi mayroon din silang alam na kaligtasan sa kanilang relihiyon. Hindi nyo po naiintindihan po ito. Bawat relihiyon may kanya-kanya silang kaligtasan na alam. Kaya pag ang binahagi mo sa kanila kaligtasan, si Jesus, ako hindi kayo magkakasundo niyan. Magkakagulo, magtatalo-talo kayo. Pero ang pag pinag-usapan nyo, yung ipinangaral, makinig-imig eh, yung ipinangaral ni Jesus na magandang plano ng Ama na kaharian, yun ang mga tao makikinig sa iyo. Ito ngayon mag-open. Pag nag-open tayo ng gawain, lagi isaisip natin ibahagi ko dito ang plano ng Diyos sa mga tao. Ano bang plano ng Diyos? Kasi kasama yan sa irresistible love ng Panginoon. Last Sunday, sinimulan po natin ang part 1 ng irresistible love. At alam ko, medyo bilis-bilisan ko na lang konti ito dahil alam ko, may oras po ako at 45 minutes lang po ako dito magsasalita sa inyo. Then, binigyan ko na po sila ng ngipin at pangil para patigilin ako. At sino man yung pastor na tatayo dito, na binigyan ko sila authority na patigilin. At pag sinabing, basta lagyan, 5 minutes. Okay, 5 minutes. So, yun po, ang gagawin po natin. Maliban lang kung hihingi ako ng grace sa kanila. Kasi lagi naman may grace. Okay. So, tayo muli mo ko, tayo po'y manalangin. Aming Diyos, makapangyarihan sa lahat, salamat po sa araw na ito. Kami po'y pagpalain nyo, nawa po Panginoon sa araw na ito, yung mga salita mo na aming pong maririnig ay makapagbigay sa amin ng kalakasan, makapagbigay sa amin ng kaligayahan, kapayapaan, Panginoon, makapagbigay sa amin ng hamon, sa kabila ng aming mga pinagdadaanan ngayon, sa kabila ng marami kaming problema, marami kaming mga sakit, marami kaming mga pagsubok, marami kaming mga frustration, Lord, sa kabila ng lahat ng iyon, Panginoon, nawa gamitin mo ang mga salita mo ngayon na sa bawat mga buto ng mga salitang ito, makapag-produce sa aming isip at puso ng kaligayahan, Lord, na hindi nabibili ng anumang kayamanan sa mundong ito. Sa tulong po ng iyong Espiritu Santo, salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen. Okay, irresistible love, part 2 na ating pag-usapan natin. What love is. Ano ba ang love? Maraming iba-ibang mga definition ng love. Kapag ang taong binigyan mo ng definition, ang daming mga definition ng tao. Love is tall, love is money, love is shirt, love is blind. Ang daming mga definition ng tao tungkol sa love. Kaya karamihan sa mga tao lumalakad dito sa love na to. Kaya sa umaga pong ito, ating pong pag-usapan, ano ba talaga yung love na gusto ng Lord na maging pamantayan po natin? Gusto ko pong maunawaan po natin to. What love is? Love is God. Hello? The language of God is love. Ang lingwahe po ng Diyos ay love. Hindi Hebrew, hindi Greek, hindi Tagalog, hindi Pilipino, hindi Chinese, hindi American, kundi ang lingwahe po ng Diyos ay love. Kaya pag tinanong kayo, alam nyo ang lingwahe ng Diyos. Yes, ano po? Love. Oh, alam. Love is God because God is love. Not because He has love or He is in love, but because He is love. Siya mismo yun. Yung love na yan, yung God na yan. 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7. Sa English Standard Version. Love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude.
It does not insist on its own way. It is not irritable, irritable, or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Yung love bang sinasabi dito sa 1 Corinthians chapter 13, yun yung love mo sa kapwa mo? Yun ba yung love mo sa mga magulang mo? Yun ba yung love mo sa girlfriend mo, sa boyfriend mo? Kapag yan ang love, ang gamit mo sa lahat ng tao, magkakaroon ka ng lahat ng uri ng ito. Patient and kind. Hindi, not in vain, hindi ka naiinggit, hindi ka nagsiselos kahit anong pang mangyayari, or boast. It is not arrogant, hindi ka arrogante. It does not insist on its own way, hindi siya gumagawa ng sarili niya. It is not, hindi ka irritable eh. Pag mahal mo yung tao, kahit ano pang mapapansin mo, hindi ka irritable. This is the meaning of love. Amen? Yan pong ibig sabihin nito, it does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Hindi siya natutuwa sa mali. Ang love, hindi siya natutuwa sa mali. Kung mahal mo yung tao at mali ang kanyang ginagawa, hindi, oy, maganda yung ginagawa mo, tama yan. Mahal na mahal kasi kita, tama. Hindi. But, sabi niya, rejoices with the truth. Love bears all things. Anong ibig sabihin po nito? Na ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtiyaga hanggang wakas. Ang gagamitin po nating batayan sa tunay na meaning ng love ay ang konstitusyon ng gobyerno ng Diyos. Hindi po ang konstitusyon ng gobyerno ng tao. Kundi ang konstitusyon ng gobyerno ng Diyos, ang kanyang kaharian. Tanda natin kapag may mga matters or issues na kailangan natin malaman ng sagot, sasanggunian natin lagi ang institusyon ng kaharian ng Lord. Alam nyo kami, inihanda na kami kapag mga public officials, mga government officials ang aming kaharap, inihanda kami na kapag may mga issue pag-uusapan, halimbawa, Pastor, ikaw, anong standard mo sa ano bang issue ngayon? LGBT. Ano ba yung standard mo sa coronavirus? Hindi yun. Yung paghihiwalay? Divorce, yan. Ang laging tinuturo sa amin, ang sagot lagi, sa konstitusyon, balik po tayo sa konstitusyon ng gobyerno ng Diyos. Tingnan natin sa konstitusyon po ng gobyerno ng Diyos kung ano po ang, dun po ang aming standard. Naku po natin, huwag kayong gumawa ng sariling standard nyo. Kasi magkakagulo lamang at maaring kayo ay mapagbintangan pang hindi maganda ang sinasabi nyo. Lagi po sa konstitusyon. Kaya ito pong ginagamit ko about love ay konstitusyon po ng Panginoon. At ayon po sa konstitusyon ng gobyerno ng Diyos, so ito ang batayan ng Diyos sa atin. Number one, pasok na tayo. Love comes from God. 1 John chapter 4, verse 7 to 8. Sabi niya, Beloved, let us love one another, for love is from God. And whoever loves has been born of God and knows God. Anyone who does not love does not know God because God is love. Ang ganda, di ba? Sabi niya, mga minamahal, let us love one another. Magmahalan po tayo sa isa't isa. For love is from God, and whoever loves has been born of God and knows God. Ang sino mang nagmamahal, ang sino mang umiibig, ay kilala ang Diyos. Sabing ganun niya. Anyone who does not love does not know God because God is love. So kung hindi ka nagmamahal, ibang pagmamahal yung iyong natutunan. Mahal mo dahil mabait, mahal mo dahil masipag, mahal mo dahil mahal ka rin. Hindi yung if you love me, I will love you. Hindi. If you support me, I will support you. Hindi ganun. If you hate me, I don't care. Hindi na kita love. Parang ganun. Hindi yun ang gusto ng Panginoon. Ang gusto ni Lord, ang love pa rin manatili sa atin because no real love without God. Amen? Walang real na pag-ibig kung wala ang Diyos. Yun ang gusto po ng Panginoon because love, sabi niya, comes from God.
Doon nagsisimula ang pag-ibig sa Diyos. Bawat isa sa atin may kanahinaan. Bawat isa sa atin, alam nyo, sinong nanood kagabi ng maalala mo kaya? Sino mo na nanood ng maalala mo kaya? Si pastor lang yata ang nanood. Kaya ako nanood dahil medyo na, sabi kasi nila, anak daw ng pastor. Sabi, narinig ko lang, anak daw ng pastor. Yung babae, tama, right? Tama ba? Yung babae. So, nung nagka-problema, nawala yung pangako sa isa't isa. Alam nyo ang kulang doon? Yung anak ng pastor. Alam nyo kung bakit? Yung pagsubok ngayon eh, pangako nila sa isa't isa. Ang nakita niya lang kasi yung pangako niya sa kanyang asawa. Nagkamali eh. Hello? Pero kung nanatili siya doon, sa kabila ng lahat, sinuportahan niya, kung tatay man niya pastor, mali din yung pastor na tatay niya. Kasi hindi nila alam ang tungkol sa tinatawag na papaano ba harapin. Ang ginawa niya, pinaghiwalay. That is not correct. Mali po yun. Kasi sabi nung pag nagkasal ako, walang sino mang pwedeng maghiwalay sa inyo. Ang pinag-isa ng Diyos ay hindi pwedeng paghihiwalay ng tao. Actually, ganun din naman ako. Iniisip ko kung ako ang nagkamali ng ganyan, siguro palalayasin din ako ng asawa ko. Depende. Ganun. So parang ganun din, di ba? O lahat ng mga babae dito yung asawa nyo, ganun din. Anong gagawin nyo? Di ba? Ganun din. Issue natin, ganun din ang mangyayari. Ay, sorry po ha, wala po akong ano. Ito, issue lang. Ganun din naman talaga. At maaaring ganun din yung nangyayari, yung ganun ginawa ng babae doon sa napanood ko, ganun din ang mangyayari. But hindi kong iisipin natin, sa bandang huli pala, saka mo sasabihin, sorry, inilayo ko ang anak ko sa iyo. Parang ganun, parang, bakit? Pinagdimlan ng isip. Dahil hindi kagad naisip yung salita ng Diyos. Ang babae pa, sabi niya, alam mo ang salita ng Diyos, bakit mo ginawa sa akin yun? Parang gusto rin, sana kung ako yung lalaki, sasabihin ko rin, alam, di ba alam mo rin ang salita ng Diyos? Ayusin natin to. Di ba? Kasi lang, di naman kasagot yung lalaki. Di ba? Minsan iniisip natin, minsan kapag yung ibang nagkasala, lagi natin sinasabi, alam mo na ang salita ng Diyos, bakit mo ginawa yun? Pwede rin sabihin sa'yo, alam mo rin ang salita ng Diyos, bakit mo okay na, ginukundina ng ganyan? Hello? Amen ba? Huwag tayong gumamit ng salita ng Diyos kung tayo din ay mahirap yun. Kaya dapat lagi tayo sa konstitusyon. Okay, yan po ang number one, love comes from God. Number two, loving each other is like loving God. Matthew chapter 22, 36 to 39. Teacher, which is the great commandment in the law? And he said to him, you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the great and first commandment. And the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. Ito yung aming topic, na unang topic namin sa mga pulis ka anong Wednesday. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. So ito pong pina-explain sa amin. Pero alam nyo, mayroon kasi akong na sa DILG na topic kung paano ang umpisa. Hindi talaga ito ang umpisa namin, kundi ang umpisa natin about sa spiritual ng buhay ng tao. Kasi doon nagsisimula yan. Kahit man ituro mo itong bagay na to, kung ang spiritual nila hindi ayos, hindi nila maiintindihan yan. Kaya spiritual muna talaga. Maiintindihan nila ano yung spiritual na buhay. Kasi pag hindi nila naiintindihan ng spiritual na buhay, parang pinasukan mo sila ng parang, yung wala bata pa, na baby pa, pinasukan mo na kagad ng karne at saka mga ano. Itong mga tungkol sa mga ganyan, mga karne yan eh. Akala natin, gata siya, hindi. Kailangan may yung una muna yung kanilang spiritual, yung sitwasyon ng kanilang spiritual na buhay. Ano ba yung sitwasyon nilang spiritual nilang buhay? Dapat maintindihan nila kung saan sila naroon ngayon. Nakuha po ninyo, amen ba? Kasi pag nagturo ka ng tungkol sa mga bagay na ganyan, ano, kaya tuloy, minsan iniingatan ko na yung sasabihin ko kasi minsan yung mga, may mga assignment sa Life Connect, pag ako'y umatin, eh, parang natatakot tuloy tumayo. Kaya minsan, di na ako umaatin ng Life Connect, eh.
Kasi minsan, iswaso, baka mali yung sasabihin ko. Huwag kayong matakot. Kung tama yung sinasabi nyo, hindi ko naman kayo, kahit mga mali nga yung sinasabi nyo, kasi iniisip ko, ganun lang ang naintindihan mo. Amen, hindi, di ba? Ganun lang yun. Hindi ko naman sasabihin pag nagsalita, ay, sala ang sinabi mong yun. Hindi ko naman sasabihin ng ganyan. Kundi ang yan na sa isip ko, yan lang ang abot na nakaya na kayanan mo. Hindi kita yung susupalpalin, kundi alam ko, kaya mo sinabi yun, kasi hanggang doon lang yung level na natutunan po ninyo. Tama po ba? At darating ang panahon, lalago na lalago kayo. Naintindihan ko kayo, sakit, ganun din naman ako sa panahon ni Sister May. Pag nandiyan si Mami, parang hindi ako makapagsalita. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. So ganun, pero gusto kong mawala yun. Pag sigurado kayo sa sinasabi nyo, wala dapat kayong ikatakot. Maliban lang kung nagbubulit kayo ng mga sasabihin nyo. Kasi talagang malalaman yun. Tama po ba? Okay. So sabi rito, loving each other is like loving God. So makikita po natin, dahil dito natin matutupad, sabi niya, dito natin matutupad ang buong kasulatan ng ating Diyos. Pag minahal mo ang Diyos, pag minahal mo ang iyong kapwa, natutupad mo ang buong kasulatan. Gusto mo matupad ang buong kasulatan, mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iyong kapwa, gaya ng iyong sarili. Yun lang. Ganun lang, kasimple. Hindi yung bigyan mo ng ulam araw-araw. Hindi yun. Hindi yung ibig sabihin. Maging mabait ka sa kanya araw-araw, kahit sisingalan ka, kahit minura ka na, maging mabait ka pa rin. Ganun. Hindi yun ang ibig sabihin nun. Kung gusto mong matupad ang kasulatan ng Diyos, mahalin mo ang Diyos, mahalin mo ang iyong kapwa, gaya ng iyong sarili, natupad mo na ang buong kautusan. Ganun lang kasimple, mga kapatid. Hindi mahirap, mahalin mo lang ang Diyos. Yun lang, mahirap talaga pag mahalin mo ang Diyos. Mahalin ang ating kapwa at sarili. Kaya sabi niya, loving God and others fulfill the law. Matthew chapter 22 verse 40, sabi niya, all the law of Moses and the books of the prophets are based on these two commandments. Sabi niya, all the law of Moses, sabi sa Tagalog, sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautusan ni Moses at ang katuruan ng mga propeta. Isipin mo, ang daming mga utos sa Old Testament, pero sa dalawang utos lang, sakop na lahat. Ganun lang. Hindi yung pag pumasok ka sa simbahan, kailangan kang wag kang umimik, tahimik kang nanalangin, at lahat salita mo, walang ngiti, hindi ka pwedeng tumawa. Ganun lang ako dati, pag nasa sa church, pag tumawa ka, ba't natawa ka, pastor ka, tawa ng tawa ng ganyan. Para bang, bakit nawawala bang kabanalan ko pag tumawa akong ganun? Para ang tingin ng tao, pag banal ka, kailangan huwag kang tumawa, tahimik ka, seryoso ka. Parang ganun. Hindi po ganun ang kabanalan. Ang kabanalan po ay yung taong tumutupad sa utos ng Diyos at naninindigan doon. Yun ang kabanalan. Kaya tinukoy ang Diyos na banal kasi sa bawat salita niya, pinaninindigan niya. Yun ang banal. Hindi po yung mahaba ang damit, mahaba ang buho. Ay, sorry, baka may, ano, may mga, iris na po. May mga tamaan eh. Okay. So, yun po ang ibig sabihin niyan. Sabi rito, all the law of Moses and the books of the prophets are based on these two commandments. Based in those two commandments. Kaya yan po ang ibig sabihin dito. Loving each other is like loving God. Siyempre, pag minahal mo ang iyong kapwa, mahal mo rin ang Diyos. Kasi, hindi mo naman mamahal ang kapwa mo kung hindi mo mahal ang Diyos. Sabi ko sa mga pulis, pag hindi nyo minahal ang Diyos, hindi totoong pagmamahal nyo sa asawa nyo, sa anak nyo, o sa lahat ng mga komunidad na hawak nyo. Yung sabi ko sa mga pulis. Sabi ko lang sa kanila, totoo naman yun eh. Hindi totoo. Kaya number three, love and faith works together. Diba? Love and faith works together. Ang isa pang mga batayan po ng Diyos tungkol sa love ay kailangan mayroong pananampalataya. Hindi po yung faith then love, hindi po. Kundi love muna and faith works together. Nagsama ang dalawang ito, ang pag-ibig at pananampalataya. Sabi nga sa 1 Corinthians chapter 13 verse 2, wala po dyan sa ano, wala po dyan, pero ilagay nyo lang. 1 Corinthians chapter 13 verse 2b,
And if I have all faith, sabi niya, and if I have all faith so as to remove mountains but have not love, I am nothing. Sabi niya, magkaroon man ako ng maraming pananampalataya at sa pananampalataya ko, napaisod ko ang bundok. At matinding pananampalataya na yun. Kung sino sa atin dito nakaisod ng bundok, nakaitsa ng plato sa galit. Pero bundok, hindi. Diba? Kasi ang bundok, talagang pag naisod mo na yung bundok, matindi ka na. Talagang matindi na yung pananampalataya mo. Nakapagpagaling ka na may karamdaman. That is your faith. Diba? Napaligtas sa mga malung sa buhay. That is faith. Naligtas yun, nagsisumpalataya ka. Nagkaroon ka ng lahat ng kayamanan, nagsisumpalataya ka. So sabi dito, kahit magkaroon ka man ng ganyan, kung walang pag-ibig, wala ka pa rin yung silbi. Pag-ibig talaga, may kasamang pag-ibig pa rin. Kaya hindi talaga, mga tao doon ay talagang extreme na extreme pananampalataya. Pero wala namang pag-ibig. Pag nakakita, judgment dito, judgment dyan. Di ba? Pati mga pananamit, pinapansin. Pag hindi ka nakadamit ng puti, wala na, nasa dilim ka na. Meron ganong church. Lahat sila nakaputi. Diba? Pag hindi ka na nakaputi, wala na. Parang yung kanilang batayan doon sa mga damit lang, yung mga ugali, ang loob. Anong, kumusta po? Nalalapitan ba yung mga pastor? Nalalapitan ba yung mga leader? Kagaya ko dati, takot kayong lumapit. Takot kayong magtanong. Iwan ko kung may takot pa rin magtanong sa akin ngayon. Huwag kayo matakot. Kung may tatanong kayo, maganda nga yun eh. Sabi nga ng DILG nung aming inatina noong Friday, gusto ko magtanong kayo para malaman namin kung anong mga tanong. Di nagtanong ako. Tinanong ko yung mga tungkol sa batas. Inalam ko kung ano yung mga dapat namin malaman. Tumayokot, nagpakilala ko po si Pastor Rene Agaton, ganyan, ganyan, mga ganyan. Tanong ako. Alam nyo dati, ang laki ng pagkakaiba ni Rene noon kaysa ngayon. Kasi yung Rene noon, takot. Kahit may itatanong ako, ayoko, nahihiya ako. Siguro ganun din ang nararamdaman ng marami. Tama po ba? Pag may mga meeting na ganyan, pag mo lang na, kahit na hindi, ano kaya ang ibig sabihin? Uy, ano kaya ang itanong mga, uy, ikaw kaya mo yung tanong, ba't ako ito? Turuan din. Pero ngayon, hindi na. Sa pulis, alam nyo, takot na takot ako sa pulis. Pag nakakita ako ng mga pulis na talagang nagtatago ng, alam nyo kung bakit? Bata pa lang ako, tinatakot na ako ng pulis. Grabe ang takot ko hanggang sa lumaki ako. Kasi tinatakot na ako ng pulis. Bata pa lang ako. Nakaranas kasi ako, naka-experience kasi ako nung panahon pa ng Philippine Constabulary pa. Alam nyo po yun, mga medyo mapisitan ang tatawag. Yung mga kabataan ngayon, hindi nyo alam, huwag nyo na itanong. So, kami lang yung PC pa tawag sa amin noon, ano? Uli pa mga pulis na, ano, kundi PC. Kapag may nahuli sila, squat talaga doon sa plaza. Lalagyan ng Armalite dito, naka-squat sa initan. Buong maghapon yun. Kapag ano, gaganyanin ka ng pulo ng baril, kapag medyo mangat ka na. Ganon katindi ang hirap nung dinaranasan ng isang tiyuhin namin nung mahuli yun. Nakita ko to. Kaya ganun na lang ang takot ko sa mga men in uniform. Naunawa po ba natin? At maring ganun din yung nararamdaman ng iba. So hanggang sa lumaki ako, hanggang sa dumating ang panahon na kahit lang mag-deposito ng pera ko na nga yun eh, dideposito ko lang naman sa banko, di ba? Ba't ako matatakot? Dapat, pero alam nyo, nanginginig kamay ko, nagsusulat pala ako, baka pagalitan ako ng kasir pag magkamali-mali. Kaya minsan, daming bura-bura. Sabi nung kasi, ba't daming bura-bura? Ulitin mo. Nanginginig na naman ako. Ano ba gagawin ko? Ganun ang mga naranasan ko. Mayroon dumating minsan, kukuha ko ng aking birth certificate sa Iniso. Sabi ko, ma'am, good morning po. Sabi naman ng, yes, ma good morning naman. Ano mo? So may tinatanong siya, hindi ko narinig. Eh siyempre, di ba, hiyang-hiya ka at natatakot ka. Sabi tuloy na, good morning kapat. Ang apalaking yung taong ito. So parang napahiya pa ako. Sabi ko, kakahiya tuloy yung ginawa ko. Tapos pagkatapos ng lahat na yun, hindi ako makatulog. Lord, bakit ko nagawa yun? Nag-good morning pa ako. Ang ganda-ganang na-aura. Bigang ganun pala nangyari. Yung mga ganung bagay. Ang mahiyain at talagang matatakuting tao, ganun ang nararanasan. Tama, hindi.
Yan po ako noon. Pero alam nyo, salamat sa Lord. Ang laki ng ginawa ng Panginoon. Dati hindi ako makapag-abroad na hindi kasama ang asawa ko. Minsan sinasabi ng asawa ko, pumunta kayo ng Hong Kong mag-ama. Sabi ko, wag na lang kung hindi ka kasama. Baka kami ikulong pagdating doon. Kasi pareho kaming tahimik. Mag-ama. Eh, tahimik naman ang anak ko. Tahimik din ako. Baka, saan kayo, where are you going? Baka sabihin, mapagkamalang kaming ISIS doon. Pero salamat sa Lord, ang laki nung ginawa sa akin nung pumunta kami ng nag-access to. Doon, talagang yung puso mo, yung laman ng puso mo, kailangan lumabas. Kailangan ma-release ka. At mula noon, alam nyo parang nung nagkaroon kami ng tinatawag na yung prayer na talagang nagbabattle kami, yung talagang lahat ng mga vices ng kaaway sa katawan mo na hindi mo alam na nandito pala sa'yo, talagang inanamit, doon kami sa prayer mountain, ang ganda ng prayer mountain. So, talagang nagpuspusan kami doon. Tapos pinag-pray ako ng pastor. Pagkatapos na parang mayroong part sa buhay ko na parang ganun, lumabas. At mula noon, parang sabi ko, bakit ganun pakiramdam ko? Parang hindi na ako takot sa mga tao. Dito nga lang sa atin, pag may nagsalita agin sa akin, takot na ako, ayoko na lumabas eh. Pero ngayon, alam nyo, okay, magsalita kayo, okay lang. Di ba? Para bang stress-free, worry-free, kahit ano pang nakikita mo. Kahit may problema sa church, kahit may mga nangyayari sa bawat isa, hindi ako, yung puso ko panatag lang, payapa lang. Pero huwag niyong sabihin na hindi ako nasasaktan, nasasaktan ako, pero yung bagay na yon, nakukontrol na niya, yung may control na sa puso ko na okay lang. May salita ng Diyos. Inalaw ng lahat ng bagay dahil alam mo, lahat ng bagay, sabi sa Romans 8:28, all things work together for good to them who love God and to them who hold according to His purpose. Kaya kung may mga pangyayari man na dumaan sa buhay natin ngayon, ang yun ang isipin nyo, Romans 8:28. Panghawakan nyo po yun. Yun ang pinanghahawakan ko. Lord, Romans 28, kahit mabigat na ang kalooban ko, kahit gusto ko nang sumigaw, gusto ko nang talagang ilublub ang sarili ko sa lupa, Panginoon, sa sobrang sakit, Panginoon. All things work together for good, paling Lord. Panghahawakan ko yan. Hanggang sa masanay ka na. Hanggang sa ma-immune ka na. Kagabi, ang ganda ng sharing kagabi ng worship team. Galing, grabe ng mga worship team natin ngayon. Nag-sharing sila at mismo sila, nararanasan na nila yung mga salitang naririnig na every Sunday. Kailangan lang danasin. At maranasan nila, Lord, Your will be done in my life. Not my will be done. Kasi kahit man gawin natin ang lahat para talagang makuha natin isang bagay, pero talagang bigo pa rin tayo, sasabihin lang natin, Lord, kung ito po ang kalooban mo, gawin mo po. Masayaw na po ako. Praise God. Love and faith works together. Sabi po doon, faith without love is dead. Galatians chapter 5 verse 6, for in Christ Jesus neither circumcision or uncircumcision counts for anything but only faith working through love. Sa Old Testament kasi, kapag hindi ka tuli, hindi ka kabilang sa mga mananampalataya. Kailangan ka muna magpatuli para magiging kabilang ka sa mananampalataya. Pero sabi ni Paul, wala na yan. Tuli ka man o hindi, sabi ng Panginoon, basta may pananampalatay, pag-ibig ka, approve ka na rin sa Panginoon. Galatians chapter 5 verse 6 sa TPT, sa The Passion Translation, when you're placed into the anointed one and joined to him, circumcision and religious obligations can benefit you nothing. All that matters now is living in the faith that is activated and brought perfection by love. By love na rin talaga. 1 Timothy chapter 1 verse 5. You must teach people to have genuine love as well as a good conscience and through faith. So ang layunin ko bilingin ito ay upang magkaroon kayo ng pag-ibig na nagmumula sa pusong dalisay. Malinis na buti at tapat na pananampalataya. Mga kapatid, kapag ang love na ginagamit natin ay love ng Panginoon, lagi tayong ligtas. Lagi tayong maayos. Number 4, love that keeps us together. Ito ang nagsusustain
nagpipreserve at nagpapalakas sa atin to move on. Ha? Kaya nga kapag mayroon kang love galing sa Diyos, hindi ka naman nanatili sa galit, sa sama ng loob, kundi makakatakas ka diyan. Pag may love ka ng Panginoon, may, napipreserve ka eh, nasusustain ka. Nasasaktan ka, yes. Kasi mayroon tayong soul, mayroon tayong emosyon. Hindi mawawala yon. Pero makaka-move on ka pa rin. Bakit? Pinipreserve ka ng love galing sa Diyos. Sinusustain ka ng love galing sa Diyos. Kaya nga, mas mahalaga, mapalapit talaga tayo sa Ama. Maano sa atin yung love ng Ama. Dahil pag naano sa atin yung love ng Ama, maka-move on po tayo. John 13 verse 34 to 35. A new commandment. Sabi, a new commandment I give to you, that you love one another just as I have loved you. You also are to love one another. By this all people will know that you are my disciples, if you have love for one another. So, ang sabi ni ng Ama, bagong utos. Bagong utos pala yun. Ang bagong utos ay, you need to love one another. Just as I have loved you, sabi ni Jesus. Acts chapter 2 verse 45. And they were selling their possessions and belongings and distributing the proceeds to all as any had need. Tingnan nyo ha. Dahil sa pag-ibig nila sa Panginoon, kaya nilang ibenta ang lahat ng bagay sa kanila. Dahil kilala nila ang Diyos. Mahal nila ang Diyos. Yun din ang sukatan ng ating pagmamahal sa Diyos. Mahal mo ba ang Diyos? Sino pang nagmamahal sa Diyos dito? Masusukat yan kung kaya mong i-give up ano man ang meron ka para sa Diyos. Kaya mong ibenta. Huwag yung asawa, huwag yung anak. Yung bahay mo, yung ari-arian mo para sa Lord. Ito po ang nangyari sa Acts. Hindi po ito pinipilit sa mga umiibig lang sa Diyos, nagagawa nila ito. At hanggang ngayon maraming taong ganun na ibibigay nila sa Panginoon ang anumang mayroon sila dahil kilala nila ang Diyos. Ang Diyos ay galante kaysa kanila. Ang Diyos ay galante kaysa tao. Kung ikaw ay galante, hindi magpapatalo ang Diyos sa'yo. Tandaan mo yan. Pag galante ka, hindi magpapatalo ang Diyos sa'yo. So kung galante, nakita ka ng Panginoon galante ka, mas matinding galante ang ibibigay sa'yo ng Panginoon. Nakita ko yan sa marami. Pero kapag hindi ka naman galante sa Diyos, ang Diyos din parang ganun din eh. Parang yung bigay din sa'yo, parang ang ganun lang, paunti-unti, paambon-ambon. Pero kapag ikaw ay talagang grabe kang magbigay para sa Panginoon, grabe rin ang bibigay ng Panginoon sa'yo. So umpisa, test. Siyempre, hindi naman yung pakitang tao mo na ay, matindi yan. Ang laki ng ano, di ba? Minsan, sabi sa mga sarili yun, di ba? Pag tayo, ano, talagang, ganun pa. Kay, sa lalaglag. Samantalang pag maliit, ginugusot pa eh. Pag malaki, parang ganun, ano? Hindi po yun. Ang gusto po makita ng Panginoon sa atin, ang pag-ibig pa rin. Lahat ay ang motive ng puso natin. Bakit ka mo ginagawa yan? Bakit ka nagbibigay? Bakit mo ginagawa? Bakit ibigay mo ang lahat? Because you love God. Kaya nga sabi ni Lord, huwag kang magbigay kung hindi mo naman ako mahal. Kasi walang silbing ginagawa mong iyan. Huwag kang magbigay sa mga mahihirap kung hindi mo naman ako mahal. Bunga lang na naawa ka, huwag mong gawin yan. Gawin mo yan dahil mahal mo ang Diyos. Mga kapatid, ba't ka nagbibigay sa mga humihingi sa'yo? Gawin mo yan dahil mahal mo ang Diyos. Lahat ng ginagawa natin, ginagawa mo dahil mahal mo ang Diyos. Mahal mo ang asawa mo dahil mahal mo ang Diyos. Mahal mo ang anak mo dahil mahal mo ang Diyos. Dati hindi ko pa naintindihan to mapalapit sa Ama. Kaya hindi ko alam kung paano magmahal sa anak. Pero ngayon naiintindihan ko na habang lumalapit ka sa Ama, unti-unti mo maintindihan kung paano ka minahal ng Ama. Amen? Ang tatay natin sa langit, naghihintay siyang lumapit sa iyo. Nawa po tayong lahat, lumapit po tayo sa Kanya.
sikapin po nating mapalapit tayo sa Tatay natin sa langit. Nasa loob na tayo ng kaharian ng Diyos. Kasi dumaan na tayo sa pintuan kay Jesus. Lapitan natin ang Ama nasa langit. Kasi ang pinakahuwaran sa lahat ng tatay, sa lahat ng tatay, ay ang ating Amang nasa langit. Alam niyo ba ang pinakamalaking problema sa buong mundo? Dahil sa kakulangan pagiging tatay, ng totoong tatay, kagaya ng tatay natin sa langit. May mga tatay dito sa lupa, pero hindi tayo ang gagawa ng ating standard, mga tatay. Ako, gumawa ko ng sarili kong standard, pero bigo po ako. Nasaktan lang ako sa standard na ginawa ko sa aking anak. Pero nung ginamit ko ng standard ng Diyos, sa simula ang hirap, sa simula ang dami mong titiisin, sa simula may katwiran ka pero hindi mo pwedeng isabihin yung katwiran mo, mali ka pa rin. Pero nung ginamit ko ang katwiran ng Diyos, ang sarap, masakit na masarap. Hanggang sa dumating ang panahon, hanggang nasanay, kasi tayo'y nagtitraining. Ganun po. Pag sa simula, nasaktan ka na kagad, titigil ka na kaagad, wala na, hindi ka matututo. Kailangan tuloy mo lang. Tuloy mo lang. Alam niyo yung mga anak ng Diyos na sanay masaktan, darating ang panahon, kahit ano pang mga mangyayari sa kanyang buhay, hindi na yan gaano masasaktan, hindi yan mararamdaman. Kasi alam niya na nasanay na siya sa tatay niya sa langit. Magsanay tayo sa tatay natin sa langit. Lumapit tayo sa ating Father. Kaya ang prayer ko lagi, di ba, lagi kong inilagay sa Facebook ko, Amang banal na nasa langit, Amang Diyos, makapangyarihan ka sa pamagitan ng iyong kapangyarihan, sa pamagitan ng Espiritu Santo mo, sa pangalan ni Jesus. Kasi gusto ko maunawaan po natin ang bawat isa. So, yan po. Love that keeps us together. Nagsusustain, nagpapalakas para tayo magtagumpay. Number 5, love God and others till the end. Kailan, hanggang kailan daw yung pag-ibig ng Diyos? Till the end. So as I said before, nagsusustain, nagpipreserve, nagbibigay kalakasan kasi nga pangmatagalan, pang-eternity ang love na ito. Kaya ang pag-ibig na ito ay panghanggang wakas. Sabi sa Matthew chapter 24 verse 9 to 14, you will be arrested, punished, and even killed because of me. You will be hated by people of all nations. Many will give up and will betray and hate each other. Ulitin ko po, marami sa atin sa panahon ngayon, maraming magagalit sa iyo, ibibetray ka, di ba? Yung pagsasalita ka ng masama, ang dami. Many false prophets will come and fool a lot of people. Marami ang mga false prophet naman ay sabi dito, marami ang malilin lang niya. Evil will spread and cause many people to stop loving others. Ang kasamaan ay lalaganap, kaya ang pag-ibig ay mawawala. But if you keep on being faithful right to the end, you will be safe. Pero kung ikaw, kahit sa kabila ng lahat na yan, na-betray ka na, marami nang galit sa'yo, marami sinumpa ka na, dinudge ka na ng maraming tao, sa tingin mo parang ikaw na lang mag-isa, para ang lahat ay kasumpa-sumpa na sa buhay mo, pero nanatili ka pa rin sa love ng Panginoon, ikaw ang magtatagumpay sa bandang huli. Hello? Pag may mga pagsubok sa buhay nyo, huwag nyo iwasan. Salubungin nyo. Kasi lalala pa yan. Pag iniwasan mo naman, wala kang matutunan. Tama, hindi. Pag ginamit mo, mag-iinom ka, magda-drugs ka, gagawa ka ng hindi maganda para lang maiwasan. Hindi mo maiwasan. Kasi pagka malinaw na naman isip mo, nandiyan na naman siya. Harapin mo. Tanggapin mo. At papurihan mo lang ang Ama. Sabi mo, Lord, hindi ako titigil, Panginoon. Magpapatuloy ako sa iyo. Tingnan mo yung mga taong hindi nagpapatuloy. Tingnan mo yung mga taong naiwas. Tingnan mo yung mga taong lumalayo. May natutunan ba sila?
Wala. Hanggang ngayon, wala. Puro sama ng loob at galit pa rin ang nasa isip at puso. Kasi bakit? Lumayo eh. Iniwasan mo eh. Hindi mo harapin. Harapin po natin anumang pagsubok natin, may matutunan tayo. Hanggang sa bandang huli, magiging matatag ka. At ang mararamdaman mo, kahit may problema, easy ka lang, nakakangiti ka lang. Relax ka lang. Ang tagal-tagal ko nung mahawak ng church na to, nung una, natitigatig ako kapag may mga nangyayari sa atin. Alam nyo ba, kapag may nangyayari sa inyo, nasasaktan ako kasi akong pastor eh. Pag may nangyayari sa inyo, sasabihin ng mga tao, yan ang pastor nila oh. Yan ang nagtuturo ng mga kalukuhan dyan. Di ba naisip yun? Totoo yun. Akong tinuturo, akong nakikita ng mga tao, yan ang tinuturo ng pastor nila, kaya mga ganyan. Swile din yan kasi yan ang tinuturo. Kasi ang anak, galing sa practice, pagdating doon, hilata ka agad, hahanap ng pagkain, hilata, at hindi naghihimpil. Sa kapagaling, sa gawain po, yan ba'y tinuro ni pastor? O saan ka galing? Sa galaan. Bakit? Kasi galing kami sa church, eh, gumala muna kami. Yan ba'y tinuro ni pastor? Kaya minsan, pag ako'y, ano, parang, pag dumadaan ako dito, laging putol ang ulo ko eh. Pero lalo kong binubuksan ang bintana ng sasakyan ko. At ngingiti-ngiti lang ako. Kasi bakit? Nasanay na rin. Masakit pa rin, pero nasanay na rin. Ganon din ang gusto kong maranasan nyo. Para dumating ang panahon, kahit ano pang sasabihin nila, okay lang, masaya tayo. Tama po ba? Hindi yung ano, tuwing makita mong mamukha nila na, ikaw naman. Okay. So, number 6, love corrects. Yun, ito na yung sinasabi kanina sa inyo. Ano? Ng pag-ibig ay hindi natutuwa sa masama, ngunit natutuwa sa katotohanan. Proverbs 3:12, the Lord corrects everyone who He loves, just as parents correct a child they dearly love. So, alam naman natin, di ba? Sabi nga ng Panginoon sa Hebrews, di ba? Mayroong part doon na sinasabi niya, anak, pag itinutuwid ka ng tatay mo sa langit, huwag kang maginanakit kasi mahal na mahal ka ng tatay mo sa langit. Amen? Huwag kang magalit, huwag kang sumuha ang loob kasi mahal na mahal ka. Di ba? May pinost nga ako sa inyo sa group chat natin ngayon, di ba? Sabi ko, anumang pinagdadaanan nyo, mahalaga ka sa Panginoon kasi may importansya ka sa Diyos. Gusto ng Diyos, masanay ka sa mga salita ng Panginoon na itinuturo niya sa iyo. Gusto ng Panginoon, bawat salitang narinig niya, natin ngayon, ay mai-apply natin. Paglabas natin dito sa baysang bahay, maghanda na kayo dahil may inihanda ng pagsubok na haharapin tayo, kailangan mai-apply natin. At bato-bato sa langit, kung tutulog-tulog ka ngayong oras na to, at paglabas mo wala kang natutunan, ikawawa ka, bugbog sarado ka ngayon sa mga lungkot, sama ng loob, ganun mangyayari sa'yo. Pero pag may natutunan ka paglabas mo dito, gagamitin mo yung susi. Tatayo ako dahil mahal ko ang Diyos. Hindi ako matitigatig dahil mahal ko ang Panginoon. Amen? Number 7. At kapag mahal nyo, sabi nga, love corrects. Pag mahal nyo ang isang tao, iisipin mo yung pag-correct sa kanya na mapapalapit lalo siya sa Diyos. Hindi yung mapapalayo siya sa Panginoon. Kasi minsan tayo may mga ginagawa tayong pag-correct para lalo namang mapapalayo sila sa Diyos. Maliban lang talaga kung ayaw niyang magpa-correct. Yun lang. Kung hindi niya talaga gustong magpa-correct. Pero kung gusto niya magpa-correct at alam niyang maramdaman yung mahal na mahal mo naman siya, importansya ka sa kanya, pinakita mo na sa habang panahon, inalalayan mo siya, sinuportan mo siya, pero dahil nga inisip niya siguro, ay hindi ako iwan nito dahil mahal na mahal ako nito, eh kailangan na rin sigurong, anak, hindi na kailangan na yan. Naipakita ko na sa iyo kung paano kita sinuportahan. Kailangan matuto ka na. Sabi ng Diyos, kailangan matuto ka na. Sabi minsan may nasabi, huwag mo silang pigilan kung bakit ganyan sila. Hayaan mo ang Diyos pag sila'y itinuwid ng Panginoon. Kaya minsan sinasabi ko na lang to, huwag niyong hintayin na ituwid pa kayo ng Lord. Kung narinig niyo na ngayon ang mensahe ng Panginoon, gawin niyo na. Huwag niyong hintayin na dumating pa ang panahon na ang Diyos na mismo ang maghahayag at kikilos
baka hindi ka makabalik. Baka hindi ka makamove on. Baka hindi ka nakikinig sa Panginoon. At number 7, love that washes away our sins. Psalms 51:1-2. Ito ang panahon na si David ay pinagsabihan ni Propeta Nathan tungkol kay Bathsheba. God give me mercy from your fountain and forgiveness. I know your abundant love is enough to wash away my guilt. Because your compassion is so great, take away this shameful guilt of sin. Forgive the full extent of my rebellious ways and erase this deep stain on my conscience. Tingnan nyo, basahin nyo mamaya uli, pagbulay-bulayan nyo uli mamaya kung ano yung sinasabi ni David. Ito yung pagpapakumbaba ni David sa Panginoon. Lord, nagkasala po ako, Panginoon, inaamin po, nagkulang po ako sa inyo. Yes, Lord, ang dami ko pong mga kapalpakan, ang dami ko pong standard na ginagawa, pero sa oras na ito, Panginoon, inaamin ko, sinusuko ko uli ang buhay ko. Kaya sabi sa Luke chapter 22, verse 44, he prayed even more passionately like one being sacrificed until he was in such intense agony of spirit that his sweat became drops of blood dripping into the ground. Si Jesus Christ po ito, ganito po ang prayer ni Jesus sa atin araw-araw. Ito yung pag-ibig na laging handang mag-sacrifice alang-alang sa minamahal nito. Just like our Father in heaven, He had sacrificed His only beloved Son upang tayo ay muling makabalik sa ating Tatay sa langit. He loved us so much. Tandaan niyo po yun, mahal na mahal tayo ng Tatay natin sa langit. Lumapit tayo sa Kanya. Lahat ng bagay gawin natin, lapitan natin siya, kausapin natin ang Tatay sa langit, hindi Kanya itataboy saan mang paraan. Amen? Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah! Tayo pong lahat ay tumayo. Jesus. Salamat, mayroon ng oras dun eh. Nakita ko yung oras dun eh. Praise God. Praise God. Pwede bang i-flash nyo na yung lyrics ng kanta? Kasi napakaganda po ng kantang ito na ating aawitin sa Panginoon. Hallelujah, Jesus. Praise your name, O God. Lahat ng hangarin ng ating Amang nasa langit ay para sa ikabubuti po natin. At gusto niya na nakita naman natin yung ating huwaran dito kasi si Jesus Christ, di ba? Unang nag-sacrifice si Jesus. Una niyang hinarap ang mga pagsubok at problemang dinadaanan ng tao dito sa lupa. At naniniwala po ako na anuman yung pinagdadaanan natin just like Jesus, magaan na lang sa atin kasi para bang ano na lang eh, yung latak na lang. Nasa likod na lang kasi tayo ni Jesus eh, di ba? May di ba mayroong napanood kayong ganyan, di ba? Na si Jesus nasa harapan mo, binabato ka ng maraming tao, pero si Jesus ang tinatamaan. At kung may bato man dumating sa'yo, eh yun yung nakalampas. Pero hindi lahat ng bato ay sa'yo tumama dahil si Jesus Christ ay nagpo-protection sa'yo. Dahil mahal na mahal ka ng Tatay natin sa langit. Sabi ni Jesus, kung mahal mo to Ama, mahal ko rin ang mga taong ito. Diba? Yun ang sinabi ni Jesus, John chapter 17, papaano niya minahal ang kanyang mga alagad dahil mahal ng ating Amang nasa langit. Hallelujah, Jesus. Praise your name, O God. Itong awit na to, siguro, bago lang sa inyo to, pero siguro sa iba, alam na nila to. Lumang kanta na po ito, pero ang ganda po ng mensahe ng kantang ito. Hallelujah, Jesus. Ang hangarin ko, itaas ang ngalan mo, at makilala pa kadakilaan mo, naway pakinggan mo ang pagsamu ko, hibig ng pagsamba O Diyos iyong dinggi. Ikaw ay
piling mo. Isang pa natin, awitin sa tahanan mo. Sa tahanan mo, ikaw ay sambahin. Yes. Kaluluwa'y nauuhaw sa'yo, O Diyos, ang makapiling kay ating inaasam. O kay sarap sa piling mo. Ama, napakasarap sa piling mo. Napakasarap sa presensya mo. Hallelujah. Kaya nandito po kami, Ama, sa oras na ito. Salamat sa iyong bugtong na anak na si Jesus na aming Panginoon, tagapagligtas. At sa pamagitan ng kapangyarihan ng iyong Espiritu, lumalapit po kami sa inyong Panginoon dahil ito po ang aming awit para sa iyo. Hallelujah. Sa tahanan mo
amang, aming amang banal na sa langit. Wala pong iba kaming paglalambingan kundi ikaw. Dahil alam namin sa tuwing kami lalapit sa iyo, ikaw ang nakakaintindi, nakakaunawa sa aming kalagayan, Lord. Ikaw ang nakakaalam sa mga nararanasan naming hirap, sakit, mga bagay, Lord, na sa taning buhay namin, Panginoon, di namin inaasahan na mangyayari sa amin. Pero salamat po, Panginoon, na mayroong kaming amang nasa langit na nagmamahal sa amin, nagpapahalaga sa amin, nagbibigay importansya sa amin, na hindi mo hahayaan ang bawat isa na mawala sa mga kamay mo, Panginoon. Alam namin, Lord, na mga hirap, mga pagsubok, sakit na aming naranasan dito sa mundong ito ay pansamantala lamang. Minsan di namin alam, Lord, na sa panahon na kami may pinagdadaanan, hindi namin alam, Panginoon, kung saan kami susuling. Ngunit salamat, Lord, na sa umaga pong ito, isa lang ang tangi naming tatawagan at paglalambingan ng lahat ng ito, walang iba kundi ikaw, Ama. Nung maliit po ako, Ama, sa tuwing tinatawag ko ang tatay ko at kinakarga niya ako, nagiginawaan mo ako, Panginoon. Kahit may mga pagsubok ako sa eskwelahan, kahit may mga hirap akong dinataanan, sa tuwing kinakarga ako ng tatay ko, nagkakaroon ako ng ginawa. At alam ko, Lord, sabi mo sa mga salita mo, Ama, na kung kaming Ama na nasa lupa ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa aming mga anak. Sabi mo, higit ka. Higit ka doon, Panginoon. Eh, Lord, sa aming paglapit sa iyo sa oras na ito, narito ang mga kalulong pinagkatiwala mo sa amin. Panginoon, alam ko, Lord, ang bigat na kanilang naranasan sa oras na ito. Ang hirap na minsan nila alam ang kanilang gagawin. Hindi man sila magsasalita, pero ang kanilang mga mata ay nangungusap, Panginoon, kung gaano katindi ang alam pinagdadaanan sa oras na ito. Na wala po minsan kaming alam kung kanino kami sasandal, kanino kami hihinga, O God. Ngunit salamat po, Ama, na nandyan ka, naming mahihingahan ang lahat ng bagay na ito, na lahat na ang masusumbungan, Panginoon. Minsan hindi ko maiintindihan ng ibang tao. Minsan hindi nila nauunawaan ang aming kalagayan. Ang nakikita lang nila, yung mga pagbagsak namin, yung mali. Pero hindi nila alam yung nasa isip at puso namin kung gaano kahirap, Ama. Pero salamat po na alam mo at kilala mo ang bawat isa sa amin, Panginoon. At naniniwala po kami at pinanindigan namin ang pangako mo sa Hebrews chapter 13 verse 5 na hindi mo kami iiwan ni pababayaan man, Panginoon. Salamat, Lord. Pangahawakan po namin yan. At tatayo po kami mula sa bahay-sambahan mo ito. Tatayo kami, lalabas kami sa bahay-sambang ito. Hawak-hawak namin ang mga salita mo na hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Panginoon, sa aming paglalakbay, naniniwala po kami na nandiyan ka, kasama namin, katabi namin, Panginoon, at isusustain mo ang bawat isa, ipipreserve mo ang bawat isa upang wala isang man sa amin ang mawala, Panginoon, sa mga kamay mo, Panginoon. Eh, Lord, maraming salamat po, Ama, sa kabutihan mo. Kaya, Lord, ito na namin ang aming gagawin. Sa tahan, ikaw samba kaluluwa'y nauhaw sa iyo, O Diyos, ang makapiling kay aming inaasahan. O God, o kay sarap sa piling mo, ang hangarin ko, itaas ang ngalan mo at mag-
kadakilala pa ang kadakilaan mo, naway pakinggan mo ang pagsamu ko. Opo, opo, Panginoon. Himig ng pagsamba, O Diyos, iyong tayo mag-announcement. Tinatawagan ko po si Ate Dolor. So, bago po tayo magpatuloy, ang ating pong anniversary ay malapit na. So, kami po ay nag-meeting nung nakaraang mga araw. At gusto po naming maiwan sana itong mga taong ito na babanggitin ko yung pangalan kung pwede po sila na maging committee po, party po ng committee ng anniversary. So, tatawagin ko po kung ayaw niyo naman po, pwedeng tumanggi. At yun naman po hindi ko mabanggit, kung gusto niyo po, pwede rin po kayong maiwan. So, una po nating tinatawag si Ate Adora. Pangalawa po yung aking pangalan. Si Kuya Bobby po, may iwan lang po tayo after the fellowship. Si Kapitana, si Ate Mona, si JM, si Roy, Cheska, Adi, si Ate Mika, si Ate Eliza, at si Ate Kathleen. So okay lang po ba kayong maiwan para po mag-help tayo ng committee para sa anniversary? So nais po namin kayong makasamang lahat. Kung gusto po nung iba na mag-participate sa committee, pero din po kayo maiwan. We need you. At patuloy po natin i-practice yung ating pag-ibig ng Diyos. So, so, ang church po natin ay palaki na, alam niyo po yon. So, yung iba hindi na namin po kilala. So, kaya po tayo nagtatayo at namimili ng mga leaders para po tayo ma-reach out lahat at para po yung pag-ibig ng God patuloy ma-express sa pamamagitan po ng ating mga leaders. Agree po kayo?
So gusto po namin kayo talagang maibig, kaya lang ho, bilang kami mag-asawang pastor, hindi po namin talaga kayo kayang mapuntahan kapag kayo may sakit, bagamat gusto namin. Kapag kayo nahihirapan, minsan din po hindi nyo kami mahagilap dahil sa busy ng schedules. Ngayon po nadagdag pa ang mga pulis. Pero kami pinaniniwala na yung mga taong katulong namin sa ministry, marireach out po kayo lahat. Amen. At kayo din po bilang mga nandyan, mangarap din po kayo na magka-reach out din po tayo ng mga kaluluwa. Amen. Lahat po tayo gagamitin ng Diyos. Amen? Hanggat iniibig yung God, gagamitin kayo ng Panginoon. Ngayon po, meron po tayong dinagdag. Nasasama ba? Meron po tayong i-acknowledge na mga tao. Hindi po kami nagtatanggal ng leaders. Kami po yung nagdadagdag at nagpo-promote. Amen ha? Kaya isang araw, baka makita niyo yung pangalan niyo, you are already promoted. Kami po ay nag-pray, namili. So ngayon, pipapatayuin ko po yung mga karagdagang leaders natin na katulong-katulong po natin. Yung pong naandyan na, hindi po namin tinatanggal. Kami po, tayo lang po yung nagpipray ng promotion. Yung prayer po, mananatili, audio, multimedia, mananatili po silang lahat. Ang lahat po ng leaders. Meron po lang tayong napalipat. Kung nilipat po namin ay hindi naman po dahilan na sila'y may mali, kundi dahil po, tinitignan din po natin kung saan maging effective. So, nawa po, pag tinawag ko yung leaders at i-welcome po natin ngayon, nawa po kung agree naman kayo, bigyan naman natin sila ng palakpak. Alam niyo po, ang pagiging leaders ay wala naman pong sweldo, pero sila po yung napag-pray namin. At susunod na rin po kayo. Amen ho. So, ngayon po, wine-welcome namin, meron po tayong na-appoint at nadagdag sa finance, sa pangunguna po at sa admin, finance and admin, sa pamagitan po ni Ate Adora. Dagdag po to. Inalis po niya sa YA. Ang nalipat po sa kanya ay si Ma'am Abby. Yes. Asa likod po. Abby. So, dahil po, may dinagdag, may dinagdag. So, dinagdag, yung po hindi ko mababanggit, ay sabihin, i-remind niyo po ako. Si Ma'am Abby po ang ating leader ngayon ng YA. So, clap, clap, clap po. At sa hype naman po, hindi po tayo nagtatanggal, hindi rin po tayo pinapanatili po natin at maganda naman po nangyayari sa hype. Mga hype, may dagdag po kayong leaders sa pamagitan po ni Sir Marvin at ni Ma'am Ada. Yeah. Pwede pong tumayo yung dalawa. Sila po yung makakatulong natin sa hype. Hype, welcome po natin si Ma'am Ada at si Sir Marvin. So, atin pong Casey ay pinamumunuan po dati ng ni Pastor at ni, ngayon po, in-appoint po natin ang mag-asawa ni Kuya Santi at ni Ate Ninette. So, ang atin pong dancers, hindi rin po tayo nagdagdag, hindi rin po tayo nagbawas. Papatayuin ko lang po yung bagong leaders sa pamamagitan po ni Eunice, assistant, mag-a-assist po siya kay Eunice, si Aliza. So, so yan po. So, meron ang training po natin tuloy-tuloy sa pamagitan po natin Mara, hindi din po natin dinadagdag. Pero meron po tayong dinadagdag si Nico at si Aliza. So, para po doon sa hindi pa nawa one-to-one, approach po si Ate Mara, huwag po tayong umalis, total ang ating mensahe pag-ibig. Lahat po namin kayo mahal na mahal, hindi lang namin po kayo maabot at ang layo nyo, pero alam nyo po, kayo po ay mahal naming lahat. Ayaw po namin kayo mapahamak. Kung nagkasalita man po kami at kayo kinokorek, pasensya na po. Kasi po kami parang doon naman naatasan ng Diyos na i-correct. Hindi po namin gusto kayong mapahamak. Hindi rin namin po gusto mag-create ng gap. Kundi ang nais po lang namin tayo magmahalan. Agree ho? So, ang Life Connect po, ganun pa rin po. May nalimutan pa po ba ako? At ang Kalionsi po, yung mga coordinates. Kahapon po ay nagkameron kami ng training about kung paano mag-MC. So, ngayon po yung mga bata parang interested. So, kay Ate Mara po nakipag-coordinate ako, si Ate Mara po ang training. Parang gusto ng mga batang magkameron ng workshop para mag-MC raw sila. Kasi nilalapitan ako ng mga bata. Kaya gusto din namin yon. Sige po, pag-pray natin para may partner tayo mga MC'ng bata. So, ano pa po? Meron pa po ba akong nakalimutan? Life Connect po, coordinators, tuloy-tuloy. Mamaya po, kung sino pong available sa worship team or kung sino mag-support, meron po tayong gawain mamaya. Supposed to be po, this is our family day, first Sunday of the month. Pero dahil po sa schedule at hinihingi po ng pagkakataon, may evangelism pong gagawin sa San Nicolas, San Pablo City. So those who want to join us,
especially ang worship team, pwede po kayo makipag-coordinate sa amin. Kami po'y aalis ng 2:15 going to San Nicolas. Meron po tayong bubuksang misyon sa lugar ng San Pablo. At alam nyo, ito po'y para hindi lang sa amin, kundi para sa inyong lahat. Amen. Kaya kayo man po'y matagal na o bago, involve nyo po yung sarili nyo sa amin. Kung meron pong problema, kausapin nyo po kami. Kung kami po'y nagkamali, willing din po kami mag-say ng sorry. At kami po'y patawarin nyo rin kasi kami po'y tao lang din na kagaya nyo. So okay po, meron pa po tayong naiwan. Meron pa po tayong hindi nasabi. So yun lang po. Ako po ay, ang trabaho ko po sa church na ito ay to support ang lingkod ng Diyos. At kayo din po ay to support one another. Amen. So, kayo po'y soon to be leader. So, yun po'y mga leaders natin na tinawag, may it's an honor na patayuin po sila para lang po sila'y mapag-pray. Sama-sama po natin silang ipag-pray. Hallelujah, Father. Panginoon, karagdagang mga puso at kaluluwang ibinigay mo sa iyong lingkod. Lord, alam namin hindi kami ang pumipili ng tao kundi ikaw. Ikaw ang nag-a-appoint at hindi kami, Panginoon. Ginamit mo lang kaming instrumento, Panginoon, para sa gawain ito. At hayaan niyo pong ang mga kasama namin ito ay maging tunay na umiibig unay sa iyo, Panginoon. Pangalawa po sa iyong lingkod at pangatlo po ay sa buong kaluluwang naririto, God. Lord, hindi man po ordinasyon ang aming kailangan, pero ang kailangan po namin confirmation mula sa kanilang puso na sila'y tinawag mo, God. Lord, maraming salamat. Pagpapalain mo sila. Kung dumarating man po ang pagsubok sa kanilang buhay, sila po'y inyong iingatan. Hindi man namin sila nakikita, kayo po magtatanggol sa kanila. Lord, pagpalain mo po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Para po sa lahat, meron po tayong hype sa next week. So yung mga hype po, nandyan po si Kuya MJ at yung karagdagang leaders. Maraming po salamat. So maraming salamat po Ate Delor. Karagdagang announcement po. Pwede pong pakitaas ng mga member natin na 50 up? Okay. So, kayo pong lahat ay inaanyayahan po namin. May fellowship po tayo mamaya. Mamaya po after nitong fellowship. Lahat po kayo ay invited. Alam nyo po, yung mga hindi nakakadalo, ipinaalam po namin sa inyo na every Sunday na po ang fellowship natin. Kaya hindi na po medyo mahirap para sa inyo para dumalo. Dahil andito na rin po kayo. Welcome po lahat kayo na mag-attend po. So welcome mga Casey, ang mga batang miyembro ng ating iglesia. Mamaya po tayo may fellowship. Huwag po kayong uuwi. Thank you po. So paki-flash lang po ng announcement. Actually, may mga pinamigay na po si Ate Amor. So may mga ibibigay na po tayong mga papel para po sa announcement. And then sa mga susunod po pang mga araw, hindi na po natin masyadong bibigyan ng anong ang announcement. So yan, babasahin ko lang po. Yan. Tuesday, Bartolomeo's Residence. Wednesday po sa Buela, Buela's Residence, 6 p.m. Thursday sa San Vicente po sa Maalas Residence, 7 p.m. And then Friday, kay Ate Linda Libuit po sa San Fernando at 6 p.m. Yan, meron din po tayong Kalion sa every Saturday, 4 p.m. po. And then Saturday sa Satrapiche, kila Ate Nora Motilia and Magat Residence. So ano po yun? Alternate ho ang San Trapiche at saka po sa Ilaya sa Magat's Residence. And then hype meeting after po ng service. KC Fellowship po ngayon. And then for Kuya MJ, meron kang announcement din. 1 p.m. po pala, mamaya may meeting po ang hype. Yan. So, supportahan po natin ang hype anniversary po sa March 8. Ang title po ay Make It With You. So, hindi ko po ma-explain na yun. Yan, supportahan po natin ang gawain ng hype. So, marami pong salamat. At tayo po lahat ay tumayo para po sa praise celebration.
Pinagpala po ba tayo ngayong umaga? Bigyan natin si Lord ng isang malakas na hallelujah. Is there a place?
salamat po't tinanuan mo kaming umibig, Panginoon. Yung tamang pag-ibig, yung makadiyos na pag-ibig, oh God. Lord, hayaan niyo po ang aming mga puso ay maging extension ng iyong pag-ibig, Panginoon. Maging extension ng iyong pag-ibig. Hayaan niyo pong matuloy naming matutuhan kung paano umibig sa tao, Panginoon, at ibigin ka ng lubusan. Lord, salamat. Pagpalain niyo pong aming nasa kanan. Kung ano man pong kanyang pinagdadaanan, isang bagay pong aming dalangin, huwag niyo po siyang iiwan ni pababayaan man, oh God. Lord, salamat po. Ganun din po aming nasa kaliwa. Hayaan niyo po, Panginoon, lalo pa siya maging matatag sa pagkakilala at pag-ibig sa iyo. Kung sa tandali man po sila'y lumuluha, kayo po ang papahid nito, oh God. Lord, salamat po. Ang araw po ito'y tagumpay dahil ikaw ang may bigay. Salamat po sa iyong mensahe. Salamat sa worship team. Salamat sa dancers, sa aming mga MCs, sa aming mga pieces, Lord. Marami pong salamat sa lahat ng ginamit mo sa umagang ito. At kami piniliwalang ikaw ang may author, oh God. Kaya ang papupo para alat kaluhalatian sa ilamang sa pangalan ni Jesus. Amen. We will sing.